Hello guys, welcome po sa aming likod bahay kung saan ang mga tanim po ay hindi lamang gulay, hindi lamang po mga bulaklak at namumulaklak, kundi meron din po kaming herbal na kung tawagin ay oregano. Ngunit dito po sa aklan, tinatawag po itong klavo. Ito po yung mabisang gamot para sa ubo. Lagyan lamang po natin ng kalamansi sa dinikdik na katas mula sa klavo at ipainom sa ating mga chikiting, tiyak ang ating pong ubo ay malulunasan. Muli, klavo po.